Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang ang aking online shop sa Shopee at sa TikTok, Mr. Queen PH. Meron po tayong mga power bracelets na ako mismo yung gumawa. So meron tayong mga bracelets for attracting money and abundance, mga pampaswerte. And then meron din tayong bracelets for protection, anti-evil eye, anti-ingget, and also for balancing your chakra. Meron din tayong bracelets for intuition, wisdom, courage, communication, clarity, and love. So lahat po ng ating bracelets ay meron ng kasamang pouch, instruction leaflet, and extra string. Ayan, meron din tayong mga intention oils and spell jar for prosperity and protection. So lahat po ng items ay cleansed and intention set na siya specifically to the buyer. So available to sa Shopee at sa TikTok shop. Link on the description. Thank you so much and happy shopping! Aquarius, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading for September 25 to October 1, 2023. I hope you are all doing well, strong and healthy, Aquarius. Uh, this is a general reading. So, maaaring kayong makarelate. Maaaring hindi. Just take what resonates. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder that you have the power to create your own reality sa so, gamitin nyo lamang ang reading na ito bilang gabay. Okay, let's see what's up. Ano yung inyong energy for this week? Ano yung energy ng mga Aquarius? Five of Cups. Hmm. Merong disappointments. Maaring, ano, you bet on someone. <laughs> this can be a person na you are expecting this person to perform sa relationship ninyo or sa connection ninyo but hindi siya nag-perform ng maayos. <laughs> so, when I say perform, it's like yung expectations mo na uh, ibibigay niya sa'yo. Mm -mm. So, let's see your challenge. Ano yung challenge ng mga Aquarius? What is the challenge? Five of Swords. Oh, okay. Mm, there's some sort of um, disappointment sa isang taong naging malapit sayo. Can be a friend or a romantic partner. Pwedeng family member. Kasi parang you're not expecting na itong taong to is makikipag-compete sayo. Yung kinumpitensya ka, gano'n. So, may disappointment ka doon. And somehow, dahil gano'n na yung nangyari, uh, wala ka ng tiwala doon sa tao. And you feel like parang may nawala rin sa'yo. You lost something. Like, example, isang friend na binitray ka or parang um, kinumpitensya ka. And somehow, it it feels bad for you na parang bakit ganon oo and then syempre awkward na yung situation so maaring you feel like yung connection yung relationship ninyo is no longer working forward no parang wala nang patutunguhan so let's see your opportunity Ten of Wands you have a lot of responsibilities. But even though marami kang responsibilities, you can definitely uh, work it out, no? Kaya ng kaya mong i handle. Chill na chill ka lang, kahit maraming responsibilities. So opportunity for you here is your strength. You have the strength. Merong sapat na lakas para Uh, gawin yung mga obligasyon mo. Ito pa rin yung mga obligasyon mo. Para kasing ano eh, meron kang dapat kasama dito. <laughs> Oo, yung tipong dapat partners kayo. Pero bakit parang ikaw lang yung pumapasan? Kaya, you feel disappointed about someone na you thought na Ah uh, kakampi mo pero hindi pala kasi yung iba sa inyo iniwan sa ere. So don't worry kasi may lakas ka eh. Kaya mo. Your blessing. Oh, di ba? Speaking of lakas, the sun. This is the ultimate power. Power supply. <laughs> the sun is also about courage. This is your confidence. So th the sun will bless you the energy that you need. Okay? And sun is also about success. Shining. ba? Diba? So, huwag, mag, huwag ka nang mag-alala, Aquarius. Kaya yan, ano, kaya ka na-disappoint is, kailangan mo na, <laughs> kailangan, kailangan lang magpakilala ng taong to sa'yo. Okay? Para makapag-decide ka if you want to continue or to move forward with this person. So, yung recent past ng mga Aquarius. The hanged man. Aha. Binitin. This is a pause. Parang pwedeng ano, merong... You're expecting someone to show up. Magpakita sa'yo. Uh, magparamdam. <laughs> hindi multo ah. But, hindi siya nag-deliver. Hindi mo mahagilap your present energy. Three of Cups. Oh, parang wala ka na rin pakialam sa kanya. <laughs> Oo, oh, oh. Three of Cups, you're enjoying your life. Hindi mo na hinahayaan na maapektuhan ka ng mga taong yan. Mm, mm Let's see. You're, you're also celebrating something. I think, regardless kung ano yung pinagdaanan mo, there are still a lot of reasons for you maraming dahilan para maging masaya at mag magcelebrate mm -hmm. and then your near future is the six of cups this is your your love your care for someone this is the energy of a child a young energy so i think in the near future you will choose people ang, pi ang pipiliin mo na maging tao sa paligid mo ay yung kayang magpahalaga sa iyo sa binibigay mo sa relationship or even sa trabaho. Mm. -mm. At makakahanap ka ng mga taong willing na magbigay sa iyo or i complement i compensate yung uh, kaya mong ibigay sa kanila. Para hindi ka na ma-disappoint. Honor your soul and celebrate its journey. Yes. Ito na, you are celebrating this in their present moment. You are celebrating your journey. My disappointments, my challenges, yes. But you are learning. Diba? Natututo ka. New pathways. Oh my God. Consider whether you are happy on your current path. Oh, merong bagong uh, landas na tatahakin ka. Lalo na kung hindi ka na masaya sa current path mo, sa current situation mo. Your self-care is breathe O, hinga lang daw. The calm the calmer you are, the more time slows down and the easier it is it is to get everything done. Mm. So, kailangan lang daw kalmahan mo lang. Inhale, exhale. <laughs> okay? This is going to help you clear your mind. So that is your reading Aquarius. Kung nagustuhan to, naka kayo gusto niyo to, naka-resonate kayo, mag-comment kayo jan, like, share, subscribe para lagi updated sa ating mga readings. Thank you so much Aquarius. See you again.